we're having a vacation. Uwi po kami ng Tacloban at Samar. Tacloban at Samar. Leyte at Samar. Kasama ko si Jade. Say hi. At si Daddy. Ayan. So hindi po sumama si Kuya. Iwan po sila sa bahay ni Mother. Kahit may dikit na po siya. Kasi walang may iwan sa aso. So ayun, hindi namin siya kasama. Anong sabi, Jade? Anong sabi? Ay, ito ba lang nababasa ko? Okay. Sige. Ayun po, may nakikita po tayong paalis na. Dito po kasi ay Philippine Airlines. At doon naman po ay Cebu Pacific. Ayan po, paalis na po tayo. Malapit na po tayong lumipad. Helping tips lang po pala para sa mga first time po na sumakay ng eroplano. Be sure lang po na nakaready na po ang inyong mga gamit na important documents. Just like tickets, IDs. At kung may kasama naman pong bata, ay pag wala pong ID at hindi pa nag-aaral, ay yung kanila po munang birth certificate. At kung kayo naman po ay online reservation or nagpa-reserve po kayo through online, huwag niyo pong kalilimutan ang inyong printed itinerary. Alamin niyo din po kung anong mga bagay na hindi pwede at pwedeng dalhin sa inyong mga bagahe. Huwag po kayong maglalagay ng cash, alahas at gadget sa inyong mga bagahe at bawal po yan. Tapos po yung mga babasaging gamit. May paparating na po ulit na eroplano para mag-landing. Kaya po siguro tumigil na ang ating sinasakyang eroplano. At ayan na po. Tayo naman po ang lilipad. Don't forget to fasten your seatbelt. Napakaganda po ng tanawin dito sa taas. Enjoy po natin ang view. Halos kitang-kita po natin ang buong Luzon. Charot lang. So ayan, kitang-kita pa po natin ang mga kabahayan at mga naglalakihang gusali. And now, nandito na po tayo sa nagkukumpulang kaulapan. Ang gaganda din po, 'di ba? Puting-puti. Tapos para siyang mga bulak. Gusto nyo din po bang makita ang itsura nito sa taas kapag gabi? Ayan, syempre meron po tayong video para sa inyo. Dahil ganyan ko po kayo kamahal, ganyan po kayo kahalaga sa akin. Thank you so much po pala sa aking brother-in-law na si Robert Hermosilla para sa video clip na ito. Maraming salamat. Okay, so back to day tour na po tayo at back na po tayo sa ating chikahan. So sa baggage po pala, meron po silang baggage allowance policy. Kung ilang kilos lang po ang nakalagay per passenger flight na allowance, ayun lang po ang dalhin ninyo. Dahil pag nag-exceed po yan, ibabayaran niyo po ang excess na baggage. So, medyo may kamahalan din po yan pag sa airport po kayo magbayad. Pero okay lang po yun kung meron naman po kayong pambayad, diba? Why not? At bago po pala makalimutan, ay wag din po pala kayong magdadala ng sharp objects, katulad po ng kutsilyo, gunting at cutters. At isa pa po ay bawal din po ang lighter. Medyo mahaba-haba po ang ating bibiyahin na mga higit 1 oras din po yan. So, kayo po mga madam at sir, ano pang pantanggal ninyo bagot sa kapag kayo po ay nagbibiyahe? Diba, ang inyong libangan para makalimutan nyo lang ang haba ng inyong binibiyahe. O matulog, diba? Or di kaya po kung hindi po kayo makatulog, ano po ang inyong ginagawa? So, yung iba po dyan ay nagbabasa po sila ng libro or magazines, listening to your favorite music.
ako po ang hilig ko pong music ay 90s, di ba? O di kaya po ay pwede po kayong manood ng movies na nakasave po sa phone nyo. Or di kaya ay you can bring along your laptop para matapos po ang inyong mga reports. Feel free po to comment down below mga madam at sir kung ano pong ginagawa nyo at nang ma-share po natin sa iba. Ladies and gentlemen, ready for takeoff. Once again, this is Lorna Hermosillia, your flight attendant for today. Paalala lang po, huwag niyo pong kalilimutang i-like ang video na ito at subscribe niyo po ang channel ko. Then tap niyo po ang bell button para updated po kayo sa mga videos na bago kong i-upload. At ngayon po ay malapit na po tayong mag-take off sa Tacloban Airport. Maraming salamat po. Ayan po, malapit na po tayong mag-landing. So, pakaingatan po ang inyong mga sarili para sa inyong sariling kaligtasan. Dahil malapit na po tayo sa Daniel Z. Romualdez Airport or Tacloban City Airport. This is the general area of Tacloban. So, it is the main gateway from Manila to Tacloban, Cebu to Tacloban, or other Eastern Visayas destination. It is marked as the 8th busiest and 3rd fastest growing airport by passengers volume out of 45 commercial airport in the Philippines. Yes, I am proud to be Waraynon. So proud to be Waraynon. I'm already here at my hometown, Leyte. Bababa na po. Thank you so much. Salamat na, mingat po sila. Thank you. Bye.
sa selo tama dad na. Sa selo.